Ikaw ba ay isang content creator o YouTuber na nahihirapan sa views kasi hindi clickable at effective ang thumbnails mo? Boom! Kaibigang Juan, tamang-tama ang video na mapapanood mo ngayon kasi narito ang summary ng mga tips at thumbnails na may matataas na views. Ito ay maaari mo maging basehan upang magbago ang nakasanayan mong video thumbnails na hindi umahatak ng maraming views. Narito ang listahan ng mga content na may samples na makakatulong sa iyo. Kung ang channel mo ay may content na tungkol sa cooking, ito ang samples ng thumbnails at KNJ YouTube tips. Masdan mo kaibigang Juan kung paano ito ni-layout. Kung ang channel mo ay tungkol sa travel, ito naman ang mga thumbnail samples at KNJ YouTube tips. Pansinin mo kaibigang Juan kung sino ang bida sa thumbnails na ito. Isinama ko na rin ang mga motovlogs. Tutorials ba ang content ng channel mo? Ito ang mga thumbnail samples at KNJ YouTube tips. May napansin ka ba sa text at images na ginamit nila? Nagvo-vlog ka ba upang ipakilala ang sarili mo sa maraming tao? Ito ang para sa iyo. Malamang may idea ka na kung sino ang bida sa thumbnails na ito.
Madalas ka ba mag-unboxing ng items? Gayahin mo ito. Obserbahan mo lang kung paano nila pinuposisyon ang mga items. Ang mga KNJ YouTube tips na ito ay mas mauunawaan mo kung bibisitahin mo ang mga recorded live streams dito sa channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito at napadaan ka, ay mag-subscribe ka na at marami kang matututunan dito sa pag-grow ng iyong YouTube channel. Simulan mo sa mga videos na ito. See you sa next video!